Makukulay at magarbong disenyo ng costume ng mga cute na aso kasama ang kanilang mga amo ang ibinida sa Kapareho Ko Fur Baby Ko Year 2 ng Dog Society from Pampanga Incorporated. Kalakip din ang aktibidad ng isang fundraising para naman sa isang medical mission para po sa Aito community sa Region 3. Narito ang report. Wow, guys, a lot of applause! Hindi ka na magtataka kung sino ang tinitilian, pinagkukumpulan at tinitingnan dahil dito bida ang mga cute na aso. Abala ang mga kalahok sa paghahanda ng kanilang mga costume kung saan makukulay, malalaki at mayroong mga mabubusising disenyo na animoy isang malakihang fashion show ang magaganap. Kaabang-abang dahil ibibida ang mga cute na aso sa kanilang mga costume kasama ang kanilang mga owner. Nandiyan ang isang cowboy, si Tinkerbell at Hello Kitty, at mayroong ding Ibon Ebon Festival, Parol Fernandino at Mobile Legends inspired costumes. Hindi rin naman papahuli ang mga akala mo'y sasali sa sagala ng Flores de Mayo. Patok rin ang macho at makisig na mga aso na mayroong nakasasakyan pa at military-inspired na costume. Akalain mong aso ang mga ibinida sa dog show na ito dahil pati kanilang mga amo ay hindi papakabog sa pormahan. Tinaguri ang Kapareho Ko Fur Baby Ko kung saan patok ang mga aso sa mga kakaibang costume. Isa si Arnold Salas na dog owner mula pa sa Mabalacat City ang hindi nagpakabog at ibinida ang kanyang movie-inspired costume na Up, kasama ang kanyang 2-year-old Pomeranian dog na si Popoy. Na-inspired kami sa mga sumasali yung mga sa mga taga-Manila contest. Then actually first time namin sumali sa mga big event na ganito. Si Lizelle Yenas naman ay bumiyahe pa mula Cubao para isali ang kanyang aso na si Mamon, na nagsisilbing inspirasyon sa kanya dahil 2 beses na umano itong naoperahan dahil sa kidney stones. Kasama lagi umano ang kanyang buong pamilya sa ganitong mga dog show at batikan na sa mga kompetisyon. Enjoy lang event kasi gusto ko lang pagmalaki yung mga alaga. 27 competitors mula sa Pampanga, Bulacan, Manila at mga karatig na lalawigan ang lumahok sa ikalawang dog fashion show ng Dog Society from Pampanga Incorporated. Is to gather all dog lovers, lalo na sa mga mahilig sa mga yung mga fashionistas para magkakakilala at maging magkakaibigan. Kalakip ng programang ito, maliban sa pagmamalaki ng kanilang mga alagang aso, ay isang fundraising para makatulong sa mga katutubo. Proceeds nito, magkakaroon po tayo on December ng gift giving or shall I say medical mission for both human and dogs. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.